na nila ng ano dyan, no? Pounding na ginawa. Ano na lang to, 1 lane na lang. Wala nang mapaglagyan yung ano, bounding na Maynila. So ayun, shout out mga Koragon. Trip to Bicol na naman tayo ngayon, solo trip. Solo trip, wala tayong helper. Wala pa rin helper. So, problema lang dito pagka naplatan ako sa tractor head. Kasi kailangan iangat yung ano, yung spare tire din sa likod ng ano, tractor head. Pero yung mga sa trailer lang flat, okay lang. Kayang palitan. Pero dito sa tractor head, yung spare tire dito, hindi ko kayang buhatin mag-isa. Kaya no choice talaga pagka na-flat yung tractor head, sa vulcanizing nagpapagawa. On cam lang tayo pag dadaan dito sa Manila. Marami yung mikos-mikos dito, lalo na yung mga stoplight. So, baliktad na ngayon pag linggo, matraffic. Matraffic na pag linggo ngayon. Dito la dati ang linggo nung hindi pa nagpa-pandemic, ang linggo sobrang luwag ng kalsada. Ayun, yung linggo ano na, puro traffic na. Sa linggo na lumalabas yung mga tao. So andito na tayo sa ano, North Cemetery, La Loma. So, mabilis yung stoplight na yan. Sigurado abutan ako ng ano, stop niyan. Hirap dito kasi bigla na lang pupula yung stoplight. Wala sa mga timer. Ayun. Bilis. Oh, na. Stop na eh. Ay, di ako nakasama kay Hungry Driver. Nag-rides. Sana all, nag-rides. Kasi pinabiyahe ako agad. O dapat sana, mamaya pa ako babiyahe. O kailangan daw to bukas ng ano, pangarga. Kaya umalis na ako ng maaga ngayon. Hindi ko naman maaga, alas 4 na. Ito dito pag malakas yung biyahe namin, hindi ka pwedeng ano, hindi ba biyahe. Yun naman, hindi tayo sa stoplight eh. Tulo ko yung mga dumidikit dito sa kanan. Alam na papaliko yung trailer, didikit. Kala nila makikita ako sila dyan.
Si RR Perez yata to. Shout out, RR Perez. Ano, router. Ikaw ba to, RR Perez? Yung nakapula na yan? Frontier. Traffic. Traffic ngayong linggo. Shout out sa mga viewers. Ayan yung ano, ayan yung Chinese hospital. Mga Chinese lang kaya yung inaano dyan? Hindi ko alam kung mga Chinese lang yung ginagamot dyan o kasi nakalagay ano eh, Chinese General Hospital eh. Ay nako, pasayaw-sayaw ka. Butan tuloy tayo. Wala. Ayun yung palengke ng ano, Blumentritt. Yung diretso na yan. Shout out sa top viewers. Hindi ko makita yung comment. Hindi ko pala nalock yung pinto ko sa kabila. Kailangan pag ilalak yung bintana ay yung pintuan dito sa kailangan nakalock. Pag nadaan kayo ng Manila lalo kung gabi, kailangan nakalock yung pinto nyo. Si RR Perez oh. RR Perez, is that you? Araw na lang. Ay, 6 na araw. 3 araw na lang pala. Valentine's na. Dayuhin nyo na itong ano na to, dangwa o. Yan o, muna na yan. Bulaklakan yan. So, bawal tayo dumaan dyan. Pag-araw. Dito tayo. Ayan yung dangwa. Naku po. Bulaklak. Pag-terp ko po yan.
bilis. Hinuli yung ano. Eh, mga ano, mga lolong, oh. Nakaabang. Huli ka, Balbon. Dito kaya ata pumesto sa pinakagilid eh. O kaya natapak siya sa ano, yellow lane. Daming ano dito, daming violation dito sa Manila. Yan, yung yellow lane na yan. Pag natapakan mo yan, huli ka na doon. Pag lagpas mo niya, huli ka. Tapos, pag nandito ka naman sa pinaka first lane, kailangan kakaliwa ka. Pag nandiyan ka naman sa ano, gitna, hindi ka pwedeng kumaliwa. Kailangan diretso ka. Diretso kasi na yan, papunta ng ano yan, ng recto, Quiapo. Tagos ng ano yan, tagos ng Ross Boulevard. Bigyan mo na. Hindi mo mahirapan magtubos. Asaway! Ako. Kami na namimili ng bulaklak. Ano, kaya mo punasan yung windshield ko? Bibigyan kita. Hindi na kayang punasan yung ano, windshield ng truck. Mataas eh. Hindi nabot eh. Piso?
Nakakotsi, piso. Grabe naman. Punasan ka, oh. Punasan mo. Ah. Eh, buti nga. 5 pa binigay ko. Sa kotse nga, piso binigay sa'yo. Nayaman nga, piso eh. Ay. Magulo ka yung mga bata na yun. Ano, punasan mo yung seat ko. Bigyan kita. Sabi naman kasi to, lawak-lawak naman ang linya nyo dyan. Tapakan nyo pa yung linya namin. Yung iba, nagagalit. Nagagalit pag binubuhusan ng sabon yung windshield nila. Mga kotse. Ah. Shout out, pwede. Dahil na sa Manila. Bicol naman kita. Puro Bicol na lang. Patay pabiyahe, puro Bicol. Balik mo yan pa din. Yung EO na yan, EO. Yan, yung EO ba? Abangan mo ko sa aga pa din, may itataw ko sa imo. Adi. Abangan mo ko sa aga, may itataw ko sa imo.
Pulutan. Ano? Kaya pa? Kaya pa? Nakatalikod yung ano. Sakto lang. Sakto lang. Nakatalikod yung mga lulong. Hindi mo kasi malaman kung mag-i-stop na o ano. Walang bilang eh. Nagaya kasi nila sa ibang bansa eh. Sana all. Uso na naman pala ang pistahan dyan pa di ano. Buo na naman ang pistahan. Tada pa lamang dyan, ibos. Kaya na ako nakakaka ng ibos ay 5 taon na. Ibis ko ng ibos. Pista pala naga ngayon? Ano yung buong naga pista? O may barangay lang? Kami muna, may ambulansya sa likod. Loko ang puta. Wala subas ka. Wow. Nadaan na si ano yan pa rin, si Jojo Tracker. Bumahan niya sa'yo.
Sige pare, sige pare. Sige, sige, sige. Salamat sa ano, sa pag... Ano, ang haba pala ng tractor head ng ano na yun ah. Train. Twelve, 13, 14. Sige lang. Baka ng peteng ah. Xerox.
naliligaw na naman. Lagi may naliligaw na motor dyan na papasok dito sa ano. Hindi kasi nila binabasa doon yung karatula eh. Kaya nakakapasok sila dito sa expressway. Dapat doon sila dadaan dyan sa service road na yan. Pupunta sila ng ano, ng Paranaque, ng Las Piñas yan, dyan dadaan yan. So yung iba dito na papasok. Buti nga dito, pinapabalik lang yung mga naliligaw na motor na papasok dito. Eh sa LX, titikitan ka doon. Dito, pinapabalik lang nila mga naliligaw. Sa LX ka pa, dikit ka, gitso. Wait for the gate to go down before moving forward. Okay. Oh, hindi naman bumaba. Klase yan. Wala, hintayin ko palang bumaba yung ano. Yung gate, hindi naman bababa yun. Chicken McDo.
maluwag dito ngayon sa SX. Five and one. Kabayan. Kabayan official vlog. Shout out. Dito tayo sa gitna. Yan. Para safety. Kasi hindi mo asahan, may nahulog pala dyan na kotse. Mamaya may biglang lumilipad na kotse dyan eh. Magdadaan ka dito sa ilalim ng skyway. Hindi lang sa baba yung tingin mo. Pati sa taas. Para naiwasan mo yung lumilipad na kotse. Coconut oil. Tama lang yung umiiyak agad. Iyakin.
Calamba, Carmona, San Pedro, Susana, Height, Next, Exit, Dilibes.